Dawin mo lang ano rin. I've been Wala akong all kain. around the globe trying to protect your soul. Uy, may flower yan. Totoo yan, halaman? Sila daddy mo di man nagchichinelas. Ibili mo yung chinelas mo dun, baka mapatid. Ay wow, nagpapalak pala. Flowers for me. Thank you. Flowers for me. Saan din naman dun? Ha? Mamaya din. O, ilagay mo dun. Kaya diyan mo muna sa gabon. Daanan mo. Alay. Water lily yan eh. Lily water. Wala, dito lang ako. Ay, malalaman ko pag may dumarating. Kasi andyan lang ako sa kaya, Ben. Dito lang pala mag-enjoy tayo eh. Na, balik tayo bukas. Oh, sinelas mo! Ay, iwanan mo na lang dun, no? Sila daddy nga walang steppin eh. Mamaya, umanan ko yan eh. Ayun lang. Dad, mag-tent ka pala, Kenny, pwede na yan. May nahuli naman kaya sila. Sana dinala niyo yung ano, susunod dalhin niyo yung maliliit ni daddy na panggano ng isda. Makakasalak ka pa nun dun. Wala. Tapos meron.